registered na po ako, kaya lang wala pa po yung business, on planning pa lang. Ano mangyayari, may tax ba ako or penalty? Kapag nakapag-register na tayo ng business, mare-receive natin yung BIR Certificate of Registration. Makikita natin sa tax types kung ano yung kailangan nating i-comply or i-file kay BIR. Sa case mo, kahit on planning pa lang, kahit wala ka pang income, hindi pa nag-start, kailangan pa rin pong mag-file kung anong nakalagay na tax types sa BIR Certificate of Registration mo. Since wala pa namang income, wala pang operation, usually zero filing lang ang gagawin mo, meaning wala kang tax na babayaran, magfa-file ka lang kay BIR. At pag hindi mo nagawa yon, doon po magkakaroon ng penalty. You are a freelancer at meron kang concern or question regarding freelancers BIR registration and freelancers tax compliance, comment mo lang yan at sasagutin ko yan.